Bomba naman eh. Yan. Uy, Boon. Uy, basketball to. Ayaw ko lang. Ikaw to. MVP na at MVP. Babagod yun nga. Most bangko player. Oy, shout out kay Bong ang ilo pagpayo, MVP ng Pugaro, Manawag. Most bangko player. Bawiin mo na Bon sa palakpak. Yan, ilagay mo 100. Saka 50 na hiyaw. Yan. Ken, mga ET na appear sa mga kasama mo. Yun, MVP ka na nun, boy. Yan mo, sambagal, yung kinatunan namin. Nakaturok la. Backstroke ni, kalokohan to ya ini. Hindi Manila tulasan di man minut. Kalokohan to ya. Hello, shoutout pala doon sa nabuntis ni Johnson, naka-4, may lumabas pang kulay puti.